shake! Panlima nyo, ma'am. Ayan. Ayan, 5. Dito, 5. Okay. Okay. So, Team A, Team B. So, may hawak po kayo ngayon na Love Radio letters po yan. So, ayan. So, ipapakita nyo lang sa amin kung ano yung tanong, sasagot nyo lang po gamit po yung mga yan. Okay? Okay. Basic lang, basic. Oh. Distribute nyo po para... Opo. So kung ano lang yung kailangan na letters po for the word. Form agad kayo, then... Ang mga judges po, yung mga Love Radio DJs. Okay. Ready na po? Saan nakaharap dapat sa'yo? Harap dito, dito. Ang judges po natin, nandito yung mga Love Radio DJs. Sino nauna? Okay. Ang grupo kay Allison. Allison. Si Allison po, o diba? Allison at si Samantha right over Uy, there. ginoo ko. Aray ko. Woo! Okay. Are you ready? Ayan. Ha? Okay. Saan mapapakinggan ang Love Radio Manila? Saan? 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 Ulan! Yes! Okay! Radio! Okay. 1 point Team A and 1 point Team B. Okay. Next question. Ano ang 5 letra na synonym ng trending? Kung trending, ang tawag dito. Come on! Hey! Hey!
Habol pa. 2 points, 1 point. Okay. Eto na, eto na. Kurutin nyo yung makulit. Ano naman ang English term ng kasamaan? Namin naligaw yung isang letter. Okay, we have a winner! At tayo yan! Okay, para sa winner! 2,000! Non-winner will receive 1,000! Okay, so our next game yung kanina po hindi naglaro. Asan niyo sila? 5. Sir, basic lang to, sir. Dito na, okay lang yan. Okay. So kung makikita niyo po, bunot po muna, ma'am. Ilan pa po hindi nakalaro? Ilan? Isa pa. Allison, there. Alison. Isa pa. Isa pa. Bunot po. Isa pa. Isa pa. Okay lang yun, ma'am. Saan lang po? Buksan niyo na. Anong number po kayo? Anong number po yan? 1, 2. 4. May isa pa. Last one. 5. Yes, sir. 5. Okay. So, ang gagawin nyo lang po, may sticker po tayo. Yan po ang linya. Ito yung sandbag po natin. I-shoot nyo lang. Meron tayong corresponding points and corresponding prize. Okay, ganito. Pag first 4 po ha. First 4 na makakuha ng 3 points. Anong premyo natin sa 3 points? Shirt and umbrella. Plus 500! First 4 po yan. Pag inunahan na ni Force si Panglima, wala ka na 500. Magdasal ka na may isa hindi makashoot. Okay. Sino po ang number 1? Number 1, let's go, let's go. Doon po tayo sa pila. Come on! Okay, give them. Okay. Once lang, Colmo, once lang. Once lang, once. Once lang, let's Okay, go. ready? 1, 2, 3, go! Oh! That's okay. Legend, may sticker ka. May sticker si ma'am. Okay. Next. Go. Okay, next. Number three. I-make sure mo. Basic. Panglima. Kalima. Last one po. Wala na po. Last na po yan. Last mo ba yun? Ayun. Anyway, salamat. Sayang sa mga sayang. Sayang, hindi na po habang anyway. Thank you po. Picture tayo. Pasok na tayo, kapatid. Sige, Spawn. Enjoy kayo. Meron pa na. Diba?
susi. Gia, yung paborito mong kanta. Thank you, sir. Thank you po. Perfect ba, ma'am? Oo, Mike. Pero support ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.